Today we're going to Ihaw. Malinis na siya. We're going to Ihaw, Bangus. Maliligo muna ako. And our kapitbahay decided to ihaw, bangus outside. So pare-pares kami ng ulam. So for now, ito na muna yung ating ihaw session. Lah, may walis. Ihaw session, bangus na inihaw. Let me take a ligo muna and make some ahit here. Because it's too much, too much already. Do that. There you go. Fresh na tayo from the CR. Fresh na tayo bago tayo mag-ihaw. Tapos mausukan din mamaya, no? Okay na. So, kailangan natin ng kamatis, sibuyas, tsaka luya. Hindi naman ito ubusin. Lagyan din natin siya ng bawang, ano? So, ito na yung bangus. Hati kami ng kapitbahay. So, bali, tatlong bangus lang pala yung iihawin natin. Namin, tatlo. Kasi yung isa doon, hati na lang kami. Bali, apat kami. Magaan, hati-hati. Yung dalawa, tigi-isa sila. Yung isa, hati kami. Okay. So, gawin na natin yung ingredients. Alright, so ito na guys. I-prepare na namin ingredients para sa inihaw na bangus. We have kamatis, sibuyas, tsaka luya. And we're going to put bawang as well. Mga 5 bawang lang. Ito. Gamitan natin ito para mas mabilis. So pag ganyan, mas mabilis yung mababalik. Alright. So, ayan na siya, mga kaibigan. Pati yung sibuyas, ganito din dapat. Tangan natin dito. Isang bangus lang naman kasi. Minced durog-durog or maliliit yung isang sibuyas na ganyan. Okay, ilagay natin dyan luya. So, may luya tayo para iwas lansa. So, hiwain mo maliit din. Yung bangus babalot natin sa aluminum foil para hindi siya masunog. Ihaw. Para hindi rin mawala yung flavor ng mga rekado. Hindi siya mapunta din sa apoy. So, babalikan natin siya ng foil. Hindi ko ang dami na lang. Pero, so next is kamatis. Ganyan lang. Yung kamatis, syempre, hiwa-hiwain din ng maliit. Lahat siya, actually, dapat hiwa-hiwa ng maliit. Bali, pinahiran ko ng asin yung labas ng bangus. Para mas matimpla siya. And if you want, pwede mo rin pahiran ito
Ito ay oyster sauce. Pahiran natin sa labas. Ay! Talagang lang. Walang talaga. So, pahiran natin siya ng oyster sa labas. At pwede na rin natin siyang lagyan mamaya sa ito. Yo, masarap siya. Alright. So, asin and oyster. And, pahirin natin na konting ang tanggal ng lansa. Luya. Pahiran natin ito sa labas. Kuha tayo dito ng luya. Yan. Parang natin. Okay. Alright. Yung sa loob, mamaya. So, yung labas, may pahid na siya ng asin, luya, at saka oyster sauce. Next na is, combine natin lahat ito dito. Isang bowl. Ma-mix natin. And we will add some black pepper. Then we mix them together. Nagugas naman ako ng kamay. Okay, lagyan natin ng oyster sauce. Ganda na yun. Tsaka, if you want, you can put some salt inside. Salt. Okay, but not too much. Alright, let's mix them. Ayan na siya. Bango. Of course, we need to measure the oil. Pasobra natin. Ito yung pakahanda. Alright. Let's put the fish here. It's time to put the ingredients inside. By the way, boneless na to, na fish. Rather. Yes, sarap sila. Alright. And it's ready. Ganito siya. Yeah. Diba? Punong-puno siya ng ingredients. Oh my god. Alright. Yeah, so. See? Yan na yun. Kita mo ba? Ayan. Okay, balit na natin ito. At lang. Ayan na siya. Yes. Yes, guys. It's ready. Ayan, ready na yung bangus natin. So,
Makikita niyo naman kung gamit ko siya. Okay. Ready na siya. Okay. Hello. Ihawin na natin ito. Wow. Taray. Ito sa akin. Saan yung kay nanay? Oh my God. Ayan na ho. Dalawa pa lang. Kulang pa ng isa. Yes. Ilan ba yan? Sarap. Maluluto na later. Kita nyo ba? Ito na yung bangus. Dalawa pa lang. Parating pa lang yung isa. Pero po. Ayan po, tatlo na siya. Sumating na yung isa. Bumibili lang kayo ng gulay ito. Sarap naman yan. Naku, antayin na natin. Gabi na. Tamang-tamang pang ulam. Ilagay